Club Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dala lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid ah. Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. From number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes on Nonstop. Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo!
Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Oras sa DMC Net Radio FM, alas 7:50 na sa gabi. Mix of DJ Gibbs. Okay, sagid kami dahil ng evening, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa ating program. Kada gabi ko may chimpo na. This is the DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Sige, today is January 26, 2024. Thanks God it's Friday. No, sa mga wala dala sang himuon sa bunga gabi. Kung daw hindi pa ka makatulog, pwede ka makalingaw-lingaw sa akon sa bunga gabi, na? Akong bahala magpatulog sa inyo karo sa mamuok. Nga siyempre makabugtaw pa kamo sang maayo. Okay nga, ara kamo sa maayo nga kaimtangan. Okay, sa mga palipot naton nga nagapamati sa bilog nga Dumangas. Kag siyempre sa bilog nga Iloilo. Bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Kag siyempre, may alak nga replay sa ako niya YouTube channel karon na. Okay, once again, welcome sa aton nga Dance Party Mixes. There is the one and only Dance Mix channel. There is Dumangas. This is DMC Net Radio FM. Kagang DMC Net Radio FM is the official Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kag siyempre sa ako mga kagrupo dira, no, sa may mga remix maker diri sa Dumangas, no, sa mga grupo na akon sa Dumangas Mix Club, Dumangas Music Production. Kag siyempre sa Panay Mix DJs, kag sa tanan mga naga-remix. Kag sa mga sound fanatics nga nagatutok sa aton, no. Sagit kami daan yung evening sa inyo tanan. Okay, hopefully yung tanan nakapanyapon na. Nakahimos na, kagupuli yung tanan nakapuli na. Sa mga palalagaw dira nga way pa nakapuli. Siguro tayo na magpuli parang samtang wala pa sang ulan, no? Matugnaw ako niya ang aton sa mga adlaw, nalaki na sang adlaw, matugnaw, no? That's why naka-long sleeve ako. Kagda kursonada ni sang idol ko nga guwapong teacher sang Cayos National High School nga si Sir Dexter Ardalis. Kaya mali pa shout out idol Sir Vic Donoso III, Cayos National High School family. And sa tanan nga mga taga-barangay Cayos, okay? Hulma ko na ka long sleeve mo, idol. Okay, wala problema, Pwede maulam. Nakadamo pa rin siyang nagsuksok ko. Sa kani sa UK. Sa UK, sa okay. Pero okay, pero social nga okay, kaya gina-deliver na. Basta mga barato, siyempre okay na siya. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so gusto magpa-shoutout, butang sa dalom kay basahon naton karon, basi may mga celebration dira, no? May mga bunyag, may mga kasal, may mga birthdays, no? Mga debut. Kagano pa dira kay basi nasabat na kamo sa inyong mga nobya. Kag gusto niyo palawag sa bilog ng kalibutan nga nasabat na kamo. Siyempre, butang sa dalam na. Okay, wala kita sang name that promo sa bunga gabi, no? Kaya lang alang ko sa bunga gabi. Pero ba siyempre may name that promo kita sa akong program ng Dance Party Mixes. Kag may ara pa kita nga 200 pesos nga GCash boss nga ipanghatag. Kag siyempre may ara kita boss nga raffle promo, i-raffle naton ang wala ka daw sa GCash. Maka-join ka mo sa raffle na. Makadaog ka mo sang GCash nga tag 100 na tatlo ka 100 pesos nga GCash boss, no? Ang imo nyo gilang buwas sa akon nga program, no, samtang ka mo na nagapamati, tagay-tagay. Ang imo nyo gilang buwas, no, ma-mention na kamo sang tatlo nyo ka Facebook friends dito sa comment section, no? Ma-mention na kamo tatlo buwas. Then after nga naka-mention kamo, so automatic may 1 entry kamo sa aton nga raffle promo. Kag siyempre, may piliong kitang tatlo kamadaog nga tag 100 pesos nga GCash. Kag siyempre may name that promo pa kita buwas, no? So medyo damo ba sa atong pa-premyo. Okay, so muna boss ang imo nato, no? So, ma-comment na kamo da sa inyong
ma-mention sa inyong mga friends or Facebook friends nga tatlo lang gid kag automatic may 1 entry kamo sa aton nga raffle promo. Kag siyempre join kamo sa aton nga name detention promo na sapos lang gid na malapakto ng title sang song. Kag may pinakamadamo siyempre siyang ludan sang 200 pesos nga GCash, di ba? Hindi pa kamo sina. Okay, acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga gabi, no? Si Sir Dexter Ardalis ang Cayos National High School. Sa giduwat kamay daad nga evening si Manda si Annabel Francisco dala sa parinti ko sa may barangay sa Pao Sitio na Luuyan. Thank you so much sa pagtama. Kagaraman dala si Dalia Quartun Vinancio, ang pinakagwapa man dala sa may barangay Bakong Dumangas. Thank you so much sa pagtama. Kag sa tanang mga people sa barangay Bakong Dumangas. Nasa inyo daw ang barangay captain, no? Na si Cap Sakura. Okay, then of course, araman na kayo na si Kagawad Rolin Dinglasa sang barangay Manangit Dumangas. Isa gid may nga evening sa imo da Kagawad, no? Okay, basta meron ka lang mga stars. Mga stars nga pwede ma-share. So, pwede ka maka-share syempre, na? Pakiklik lang sa star. Ang real star ay hindi nga star nga medyo emoji. Emoji, nito ka na lang star nga emoji. Or basta may araman na ka muna Gcash. Pwede mo kami syempre makadonate sa Gcash para ipa-premium nato sa aton nga mga program sa buong gabi na. Or sa buwas sa gabi gali. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga estudyante nga nag-relax na mo na. May pa kamo apat ka adlaw. Apat ka adlaw nga paglingaw-lingaw kay wala sang klase. No? Tingin pa ayaw ka mo na sang kahig. No, mga kabataan subong niya, medyo hindi mo na may istorya sang maayo. Grabe na gid ko may nag-atubang ang mga cellphone, no? So doon nag-istorya ka lang sang langaw. Sang hangin, ha? Ha? Musugon mo gani karon lang. May problema ang karon lang lawig-lawig, no? So, na nasubong ang kalibutan. So, dapat ma-adjust na kita. Kagkabalok kita, siyempre, mag-adjust sa mga kabataan. Dapat kabalok kita mag-into-into. Mag-intulin sa ila. Ngayon, hindi kita ma-stress na. Okay, so once again, so sa gusto mo pa shoutout, ipatalong sa dalam kag, siyempre, malingaw-lingaw kita. Hasta karon alas 10 sa gabi. Sa mga hindi pa dira makatulog, so, okay, bahala provide sa inyo mga swabe nga mga pwede nyo sa utan dala no, para ka mga kapuyon para makatulog ka mo sang maayos. Okay? Kag siyempre kapon nyo si DJ Vic Donoso III. Dali naman sa the one and only Dance Mix Channel dali sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, amal ni Kagawad Rolling Dinglasa sa halo-halo gina sir. Ano pa, lamig. Malamig yung masubong nga gabi, no? Mahalan niya yung maginakulukupan. Okay, sa mga wala pa dala sa nobya, ano pang inimo nyo? Sa mga may pa sa mga asawa. Okay, Sir Dexter, ano pa? Born to be wild, grew up to be wicked. This is the mix of DJ Donoso III of Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. We used to hide under the covers, 7 at
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ginapanawagan sa tanan ng dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya kay si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masao ta, bayle lang wala damo ah. The public may dance. Okay, si Roldan Steel Fabrication or si Roldan Magtanong nagatama sa ato sa bana. Good evening lang sa imo, Sir Vic. Okay, thank you so much again sa pagtama. Kag, of course, may gabi na sa imo nga family circle. The Third. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya kay si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masao ta, bayle lang wala damo ah. The public may dance. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. Okay, si Ron Dimson. Nagapamati mas ato sa mga gabi. Thank you so much sigit sa pagtamwa. Okay, gambal niya. So, good eve DJ Vic. Shout out lang da sa Team Crystal. Kag sa Dogi ni Ma'am Hot Mama. Nga birthday niya subong. Okay, kasi na birthday. Okay, so happy birthday kay Hot Mama. Yung naman birthday subong. Of course, kapamati masato sa mga si Yuhan Libera. Siyempre ako niya mabuot. Siyempre nga estudyante dito sa May Sapaw Elementary School. Well, shout out, sir. Kag subong ko lang nakita live mo. Kaya dugay na nga live ko. Dumuuntat na gani ko. Kaya wala ka mga tanaw. Sige, thank you so much sa pagtama kag pag-comment sa ako nga Facebook Live. So, pwede siyempre ma-share ako nga Facebook na. Ipang-check naman yung mga buttons sila kung naga-function man.
I-check nyo ang mga share, mga like, mga reactions. Kaya base ba lang stack up kag wala nag-function, no? Okay, si Paring Noy Pilipesta. Pray, good evening. Okay, good evening masay mo da pray, no? Bawasin sa gid na medyo sako ginang linya. Masako gina ako ang linya, that's why nga daw wala gid ako time. Maglagaw-lagaw subong. Bulagi kon certified bakira na. Sige na, may matchib po gina sa uli na. Okay, birthday ko na si birthday. Kag sa Dogi ni Ma'am Hatmama nga birthday niya subong, okay? Thank you so much once again sa pagtama. Kag siyempre araman siyempre ang guwapa nga teacher sang Sapaw Elementary School nga nakatutok sa aton si Ma'am Lini Di Madara Di Ases. Salamat kayo sa pagtama, ma'am. Saya Ido, sir. Grabe, pati iaw. Sige, kalipayan niyo. Saya Ido, sir, kay Selby nga nagainom subong. Galing wala ko subong kaupod sa ila. Anong problema nga wala ka nakaupod? Kulang tong gwapo ka ron. Apas ah. Sige, so happy birthday liwat sa Ido ni Hot Mama. So mainit giman na si Hot Mama. Basi malamig siya. Okay, acknowledge ko ba nag-donate sa ila mga reaction sa ako na Facebook Live si Risa Cobero sa may barangay Talos sa Namangas. Salamat din sa pag-donate sang like. Then si Yuan Jin de Vera sa may barangay sa Padumangas. Salamat sa pag-share sa pag-donate sa mga heart. Kag si Mark Edsel Hinuba. And of course si Ron Dimson, si James Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro. Di si Marilo Gallardo Yermon. Thank you so much sa pagtama. Regards kay Victory Yermon dira, no? Then of course si Dalia Quarton Binancio. Kag syempre nag-donate man sang heart reaction si Puna Vinice Yermo. Ako syempre nga guwapa kag mabuot nga estudyante before sa may Sapaw Elementary School. Kag syempre si Kagawad Rolling Lasa. Then si okay, si Annabel Francisco. Okay, sabong man si Manilyn Villa sa may barangay Cayos, Dumangas. Abantod Pabrika, Dumangas. Di si Ma'am Lini Di Madara Di Ases, nagtamo man. Din si Kagawad, si ex-Kagawad, Nining Morina Barolo Di Aros. No? Thank you so much sa pagtamwa. Then si Sir Rojex Di Tablan, siyempre ang cute nga teacher sang Dumangas Central Elementary School. Thank you so much, good sir, sa pagtama. Then si Jude Makoy Sunday. Okay, thank you so much, good. Si Nelma Bernante sa may barangay Talusan, Dumangas. Kag siyempre si Risa Andrade Lubo. Okay, so para man na nagdadonate sa ilang mga reaction sa akong Facebook Live. Salamat, good. So once again, so pwede ka maka-share or maka-share sa akong Facebook Live. Kag siyempre tabayan ang buwas sa aton nga name and promo. Kag sa aton nga raffle promo buwas na sa buwas sa gabi alay na alas 7. Hasta, siyempre, hasta alas 9 sa gabi na. Okay, din na naman si Ma'am Lynette Galvez de Campo. Kinagtulutan mo natin mga kakilala nga mga taga-DepEd. Kumusta aton nga pag-seminar, okay man? Okay, sa mga grupo ko sa DepEd nga nag-attend sa ilang mga seminar sa Bona. Pamatig ka mamaayo parang damo inyo nabalaan. Hindi ko musuno sa ako niya palaligoy.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos best. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and bring to live. It's DJ Victor Donoso III of Dumangas Mix Club. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. You are listening to the music of Disco DJ John Reed. Piling ng iyong halik
Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso, the first small badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras na to, alas 8:19 na. Sige, music from Jubit Valdivino with Ikay Mahal pa rin. Singgitan sa Tagipusoon. Labi na sa mga in love dira nung medyo gina-snub sa ilang mga kagugma. Sa ilang mga ginapamasyaran. Ginasnab, wala ginasapak, no? Singgitan sa Blatyagon, Ikay Mahal pa rin. Okay, kung nagpapamasya ka sa mga babae, kung kayo sa natural lang ng mga babae mapa-special, kung kayo sa hambal nilang hindi, huuna, no? So, paghambal sa babae nga hindi ka man mangindi, no? Kinalang sa mga lalaki, medyo walang iya, no? Medyo walang iya. So, hindi magsuko, hindi maguntat, no, sa imong mga plano sa babae. Labi na kung ginbasted ka, as long ang babae wala pa sang bana, no. Bisan ka rin may mga bana ginaagaw pa. So discard isang maayo, no, hindi magsuko kapag ginbasted, no. Sundo na Blatyagon nga Ikay Mahal pa rin. Pagkita sang ideya, bakal sang bulak, bakal sang chocolate, at siyempre regalo isang cellphone. Bisan Realme 11 lang. Okay, ragli si Sandara Villamonte. Good evening, Sir Vic, no? Okay, naman advice si Sandara Villamonte. Okay, Sandara, ano mga symptoms or mga signs ng babae in love sa lalaki? Example, bing pamasyaran siya, doon pa mangko ito nagbigad, pero try tabi ko na yung imo advice. Advice na lang, guro, Example, ang lalaki, ginbasted sang babae, anong imon sa lalaki? Abe pa kay advice sabi Sandara Villamonte. Isa man ka DJ sang XFM dala sa may Puerto Princesa. XFM, so ang FM sang mga X. Tanay may mga X sa mga favorite station nilang XFM, okay? Okay, ara si Paring ni Pilipesta, pa shoutout lang kay Nining Morina. Thanks, sige. Okay, welcome gid Paring ni Pilipesta. Kagala siyempre si Yel Villanueva dala sa may Taiwan. Tigil sama sa pagtamwa. Sa daway katamwa sa si DJ Agustin. Okay. Okay, pagdating sa ganyan bagay, dapat balance lang, consequences. Okay, ano gagawin ng lalaki, Sandara, kapag nabasted siya ng babae? Kailangan niya ba maghanap ng malakas na pwedeng itali sa kanyang lieg? Or kailangan niyang uminom ng maraming whiskey para makalimutan niya ang pagkabasted niya, no? Kapag binasted ka ng kaboy, huwag kang magalit. Kasi una, hindi ka inutusan ng babae na ligawan siya kasi hindi mo control ang isip at puso niya. Okay? Tama si Sandara. So expected mo nga magmasyar ka, hindi ka man gid man na pagsabton. Pero para hindi ka masakitan, ang pinakatabis mo imuon, panilag-nilag ka na before ka mamasyar. Before ka maghambal balas ang imong matuyo. Panilagan mo man siyempre kung may luyag mo sa imong babae. Kung nakita mo nga daw lagi man luyag, para hindi masakit sa Blatyago. Hindi masakit sa imong tagipusoon. Hindi ka na mag-ablada. Kung nakita mo babae nga na video may luyag mas sa imo, tama na yan. So, dapat siguraduhin mo. Iba sa ibala ang magkaroon ka ng maling akala, no? Okay, according kay Sandara Villamonte, tanggapin niya ang katotohanan. At least, maging totoo sa kanya. Observation mo na ang bawat galawan ng isang tao na niligawan. Okay? Tama yan. Para hindi ka mabasted. So, paano mo na? Spy, no? Observe mo na.
habang ikaw ay nag-observe, siyempre bigyan mo ng mga magagandang regalo. Tulad ng GCash, no? Kasi hindi na uso ngayon ang mga bulaklak. Mas maganda yung regalo mo yung pwedeng mapambili ng mga pagkain, ng mga damit, at pwede ma-date sa ibang lalaki. Mas maganda pera na lang, no? Hindi naman sinabi natin na lahat ng tao ay mukhang pera, pero mas importante talaga ang pera. Di ba, Sandara? From DJ Donoso the Third of Dumangas Mix Club DJ. Lady, it's time to dance. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Sakit ka man, handang ibigay lahat ng naisip mo para sa akin. Paglalapay ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka ibigay. Okay, according kay Sandara Villamonte, okay, sa pawag masyadong assuming sa isang tao na gusto. Ang hirap sa part na gusto mo siya, pero hindi pero ang gusto niya ay iba. O masamang mahirap talaga yan, no? Basta nga before ka sabi ng mga plano mo sa isang babae, mag-observe ka muna, no? Para wag kang madapa. Okay, good evening to all viewers and listening your program, Idol. Sige, same man sa iyo, Idol Sandara Villamonte. Sir DJ, pa-request po ng Silos Remix. Salamat po. Sige, try ko, mayroon akong Silos dito. Ang daming request mo, bakit Silos? Okay, wag mong sabihin na nagsisilos ka sa iba.
wild. Who wants a new wicked walk? Talk and bring to mirth. It's DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. DJ Blues on the track. Dumangas Mix Club. Net Radio Your FM. number one choice. Okay, so mabasa kita sa mga messages ni Sandara. Sandara Villamonte. Okay, Amalia, kasi ang pag-ibig parang isang desisyon kapag sigurado ka na, that's good. Pero kapag pumalya ka, walang ibang sisisihin kundi ikaw kasi nagmahal ka sa mahal na tao na kala mo maging sa'yo hanggang sa dulo. Grabe mga advice si Sandara. At siyempre kapag nagmahal tayo wag natin iubos lahat kasi di naman alam kung mamahalin din tayo pabalik ng taong mahal natin. Okay, kailangan mag-love back ka, no? Okay, so mabilin ka or magtira ka ng konting reserva, no, just in case mapalya or mapalpak, so pwede ka pa maka-escape, no? Kapag magmahal ka, isipin mo lagi ang sarili at mga bagay na mahalaga sa iyo. In case na magkaroon ka ng di magandang complication. Okay? Para di gaano maapektuhan. Very expert si Sandara. Okay, thank you so much sa pag-send sa imong mga reactions or mga comments na, no? Mga advices sa ating mga listeners. Okay, si Champ Diloso or si classmate ko, Champ Diloso. Thank you so much again na Mate Edwin sa pagtama. Mayang gabi, Sir Vic, no? Dinagyang fever na di sa city, madagyang dala ang steel horse mo nga na matunok sa diamond. Okay. Okay, dipindi na bas kung may time, no? Bunay ko namang motor na, no? Okay, dinagyang alibuas sa Iloilo City. Okay, so happy dinagyang Iloilo City. Try ko ba kung may remix yung dinagyang? Okay, hindi ko makita akong remix nga Halabira Iloilo. Pero try ko ba pangita basi makita ko pa karon na. Okay, daw wala ko makita ako nga Halabira nga remix, no? Team song sang Halabira Iloilo or Dinagyang Iloilo. Dinagyang sa Iloilo. Okay, so nakita kami ni Brad Mogali sa may
Sa may Rose Pharmacy, no? Si Brad Magali, Aram Andira. Okay, tayo kami sa isa kadlaw. Okay, once again, thank you so much again kay classmate ko Edwin or si Champ Diloso. Okay, according kay Sandara Villamonte, siyempre wag susubok ng isang bagay na hindi kahanda kasi hindi yan mainit na pag kinain mo pwede mong iluwa. Sige. Exactly. Okay, so pag-request po ng Gugmang Gaaso-Aso remix. Okay, after this song, no? This is from Menopause and Sabihin Mo Lagi. After siniso, Gugmang Gaaso-Aso. Panawagan sa tanan yung dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong babayle sa hindi magbayle ni arap patumbuan sagwa taya lang kamuda sa daya kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ Umpisahin na kay masaot bayle lang wala gamua. The public may dance. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Is a requested song. Busog kaayo ka buto-buto. Juan Brian. Baby, paminawa, kining akong kantaha para jud mi sa imuha. Sultian ka sa akong kapati, gikan jud mi sa akong kasing-kasing. Baby, love ka.
Okay, gugmang gaaso-aso for Sandara Villamonte. Okay, so wala na akong utang ha. Okay, sabi ni Sandara Villamonte, DJ share ako pag binasted konting iyak, tapos punas luha, sabay paganda, dadaan sa harap na niya, sabay di ka malaking kawalan, sabay puyo kapag ako nakahanap ng iba, nakahanap ng katapat para sa iyo. Okay, pa-display, no? Natawag natin nga paduding sa Ilonggo, no? So, that's why nga kung mabasted ka mo, mga laki, so hindi ka mo magawa na, ma-depress, or ang iban wala na nagapaligo, ang iban wala nagakaon, ang iban wala nagagawa sa ilang balay, nadalman na. Tikmaga mo sinati, paano pa ka mo makakita liwat, no? Kung ang inyo mismo kaugalingon, hindi nyo na matipanan, so naglain ang inyong itsura. Dapat, so ipakita mo nga, hindi ka napiktuhan kag madamo pa sang iban. Ilaban sa mga laki, no? So take note nga, babae mas madamo sa lalaki. So may chance ang lalaki nga makapangasawa, ang iban ganing asawa tagduwa, kay sobra ang babae sa lalaki. Kag siyempre ang iban nga mga lalaki nagapababae pa. Okay, sa mga bastid, subukan nyo akong mahal. Sige, just contact lang kay Sandara Villamonte. Sa mga bastid dira, or sa mga bastid yan, nyo just PM or just contact kay Sandara Villamonte. Okay, post ko siguro sa darang number mo. Hindi siguro, PM na lang siya, no? Okay, so gusto mo pa shoutout, sibutan lang sa dalom. So pagbalik ko ron, so panglawago natin anytime ko ron, ha? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa
livestock farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dala lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala aton electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw katigas ang bumuwaw. Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal tatuloy to sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. He's back. Sana'y di na lang kita
DMC is back. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Sana'y di na lang kita minahal. Mindanao Beats Club. Lagi na lang kita hinahanap kahapon pa. Tuwing kumipikit, larawan mo ang naiisip. Kailan kaya kita makakamit? Palagi di mapag hanggang nakaw na lang natin. Bawat pagbigat sa ngalan mo ng aking labi, kailangan ko sana'y iyong dinggin. Ikaw lang ang nagpatibok, huli ng puso kong ito. Akala ko di na magbabalik. Sa piling mo'y walang tibok, hindi di maalis. Sana ito na ang tanging pag-ibig at wala nang babalik. DJ Arky Remix. Malalim na ang pag, di mapigil ang aking damdamin. Mayroong naririnig, kumakatok pa ang tadhana. Handa na ba muling tanggapin? Ikaw lang ang nagpapalagay.
Ako'y magpas-change, oy lang. Ako'y magpas-change, oy lang. Dito, alam saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpas-change, oy lang. Ako'y magpas-change, oy lang. Dito, alam saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpas-change, oy lang. Ako'y magpas-change, oy lang. Dito, alam saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpa-change, oy lang. Ako'y magpa-change, oy lang. Pa-change, oy lang. Pa-change, oy lang. Pa-change, oy lang. Dito, alam saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpas-change, oy lang. Ako'y magpas-change, oy lang. Dito, alam saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpas-change, oy lang. Ako'y magpas-change, oy lang. Dito, alam saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpa-change, oy lang. Ako'y magpa-change, oy lang. Pa-change, oy lang. Pa-change, oy lang. Pa-change, oy lang. This is the mix of DJ Red. Ako'y magpa-change, oy lang. Ako'y magpa-change, oy lang. Ako'y magpa-change, oy lang. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DJ Dan. He was born to be wild, grew up to be wicked, off and free to live. It's DJ Donoso of Mama's Mix Club. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 9:04 na sa gabi.
Okay, nadula ko sa makadali kaya nagkuhan ako. Nagpamubod sa ako niya mga parasite sa akong tiyan. Stomach development. Okay, sang The Moon, of course, requested ni Sandara Villamonte. Kadamo sa mga paborito yung kanta ng inaprima natin na rin. Okay, according kay Sandara Villamonte, check ko ba yung mga comments kay Ina? DJ Dan. Okay, ang bal niya. Okay, DJ, sa gusto mo makipag-friend or need advice sa love program, so ang number ni Sandara Villamonte is 0965-3207160. Okay, so once again, sa number ni Sandara Villamonte is 0965-3207160. Usapang kaibigan o usapang ligawan, pwede. Pero kayo muna ang una kong ligawan. Grabe. Okay, mayang gabi sa mga Ilonggo at sa mga Ilongga. Basta Ilongga, guwapa. Sa guwapa gid ng mga Ilongga na. Okay, pala-quiz po ng The Moon Remix. Tamang nood at kinig, no? Gawa ng program by Per Department. Ako ang napiling hosting para sa February 14. Sige. Maganda ba sa mga talented ka, ginakuha nga MC, na? Pero sa mga parehas naman yung hindi talented, so dahil hindi ka dyan makuha nga MC. Hasta lang kami yung mga voice over sa mga frontal mga talented na. Okay, si Mabel A. Ases is watching. Also si Redeems and si RJ Gracia Di Chusa. Okay, all the way from Ruas City. Then katama sa ato sa si RD Donoso da sa may barangay Manangit, Dumangas. Salamat gid sa pag no, kag regard sa imo dang ex-girlfriend kasi Lorraine Donoso, kag sa mga people sang barangay Manangit, Dumangas. Sagid kamay daad evening sa inyo tanan kag hopefully nag-enjoy ka mo sa aton ng mga exclusive ng mga remixes diri, no. Okay, kag of course sa mga suki man naton, sa mga remix lover all over Western Visayas, kag sa mga grupo nato sa may Panay Mix DJs, no, nga nagatutok sa aton. Kag sa mga suki man nato sa abroad, nga naga-silent monitor, ang iban wala pa nakatamwa subong nga gabi. Okay, sa giduwat ka may daad nga evening sa inyo tanan, kag tigil sa mga sa pag-support sa akong program. Napaki-share lang sa akong nga program or sa akong nga Facebook Live. Then si Chiro Grace Dorimon nag-donate sa iyang heart reaction. Also si Tommy or si Tammy Dronila sa may abroad, salamat din sa pag-donate sa iyong mga reaction. Also si Tintin Agustin or si Tintin Alistin or si DJ Agustin. Also si Rejoy Denisa Sanchez, thank you so much sa pag-donate sa iyong reaction. Then of course si Ernaline Cruz, ako niyang classmate sa may all the way from Barangay Casilayan, Dumangas. Salamat sa pagtama. Kag si Larry De Alio sa may Barangay Talosan, Dumangas. Also si Jumin Arcilon, ang pinakagwapa diri sa may Proc 2. Sitio Sinikway Gimakamuda. Okay, salamat sa pag-donate sa mga reaction. Kag of course ang iban padrang nakato silent monitor, si RJ Gracia Di Chusa. Okay, kasi iban pa, no? Si Marilo Gallardo Yermo, at basa ko na kayo na. Okay, basiling aton nga dinagyang festival dito sa may Iloilo or Iloilo City, Iloilo Province, no? Okay, basi gusto nyo ba maglingaw-lingaw sa may City of Love? Kag sa Iloilo, nakadto ka mo sa may downtown para sa siyempre sa dinagyang, sa kasadyan palang buwas. Kag sa mga kadto, no, tagaan ka mo sang gamay lang clue or tips, so parang hindi ka mo magtalangay sa imong mga upod buwas, no? Base bala igo ka magpululi. Hindi na ka mo magkilitan ay. Mas bagay sa mga panahon daw, hindi naging man na imposible nga hindi ka magkita ay. Kaya bisan mga gagmay ganing ang bata, may mga cellphone, no? Pero mas manami para dali ka mo magkita ay, example nagbulagay ka mo, mas manami gid ngay mo onyo, possible may color coding ka mo bas, no? Or may dress code ka mo, or may official color ka mo bas. For example, ang gusto niya color puro lang yellow,
Timas manami buwas nga yelo tanan ang color sa inyong bayo para isa lang kabalikid. Dali ka mo magkitanahin, okay? Then just in case ang upod mo wala cellphone, dapat oriented ka mong sa amo ng oras bala, dapat may isa ka mo ka meeting place. Example, alas 10 ang aga, dapat ato na ka mo sa may Gaisano City. No, isa pagid na nga imuon nyo para kung na dula or sipak ay mong upod nga wala mo na makita. Siyempre, i-check yun ang iyang relo kag situit niyang 10 o'clock ato na siya sa Gaisano City. Okay, another pagid sa pinaka-best imuon para hindi ka mo magbulagay. Siyempre, logic lang. Hindi ka mo magbulagay. Kaptanay ka mo sa matapos sa dinagyan. Kagalong-halong man ka mo no kay damong tao. Basi ba lang inyong mga wallet. Ang inyong mga balon dala na madula. So, pinaka-best na imuon. Dapat malukot ka mo gidya sa kwarta. Ibutang sa pinaka-sekrito nga bulsa sa inyong dilargo or inyong bag or sa possible dilargo nga para in kaso may kuuton ka mga pamiliti, okay? Kagalong-alongan gid ang mga cellphone, ilabi na yung cellphone yung medyo malahalon, so halongan gid nga hindi madula, no? Possible ibutang sa tumangan sang inyong dilargo ang inyong kahita, no? Hindi lang magdala kahita, dala lang kamo sang kwarta. Kag mas manami hindi ka magdala sang kahita, kag hindi magdala sang mga importante. Ang magdala ka mo sa isa lang ka ID, pero ang imo mga ID nga tanan hindi mo pagdalo, no? Sa mga nagapailo-ilo bala, ang obra sa iban, ang ilang mga ID ara sa ilang kahita. Tanan nilang ID ara sila kahita. Di ko madulang imo kahita, madula man ang imo tanan nga ID, no? Mabudlay na kuha liwat. Simon nyo, dala lang ka mo sa isa ka-ID nga makilala. Bala ka mo, kung example, nadula ka mo, nalipong ka mo da, no? Di siyempre ko uto na yung mga kahita kag mapagitaw ng halan. Kag sa imong ID dapat may mga contact numbers na lang para makontak ang imong family. Okay, so hindi magdalagit, kag possible pagigali. Hindi ka mo magsuksok sa mga malahalon nga mga jewelries like your necklace, your ring, and your mga relo bala na. No? Sa may init sa mata, basta wala mo utod ang kamot mo pag inagaw na siya. Kag hindi ka mo magdala sa mga deadly weapons like kutsilyo, sundang, binangon. Paglabi nagisataran ang pusil or gun, no? Basta manakpan ka mo, hindi na mo kapuli. Dito ka mo matulog sa police station. Wala to sang TV. Wala to sa internet. Hindi ka mo join sa akong boss nga name that's in promo. Kag siyempre tagan sa schedule ang pagpuli, no? Hindi ka mo mapawili. Basta lahapon na. Huwag pa ka mga puli, gumang mura, wala ka mo sa lakyan. Tandaan nyo, Dinagyang Festival sa Dama Pasayro. Mas marami timplano pa ka mo mapuli. Okay? Then sa Domingo, ama siyang ati-ati tribe competition. Mas manami pagid na siya, no? Pero kung daw wala ka mo sang kwartang inuplit eh, tanaw na lang ka mo sa mga live was, no? Madamon iba sa mga live. Yeah. So, wala pa ka mo sang init, wala pa ka mo sang risgo, kag siyempre, wala sang gasto. Dala ka mo sa inyong cellphone, makita yun ng mga actions live from Iloilo. Okay? Okay, it's 9:13 in the evening. Sa kadalas 10 sa gabi, nasa gusto pa shoutout. Tabulabo, kag butang na si Dalom kay basahan ko ng pagbalik ko. Okay, kamo nagpamati sa DMC ni 3FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po niya si DJ Vic Donoso III.
Kayo'y nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! You don't get to pick and choose different ass and better boobs. If my eyes are bright, I'll prove the same build. I'm filled with flaws and attitudes, so if you need perfect, I'm not built for you. Built broke my heart, told me I need fixing. Said that I'm just nuts, a lot of parts were missing. I feel like a cursive, virgin and a vix. That's the kind of girl he was, but he forgot. This ain't build. You don't get to pick and choose different ass and better boobs. If my eyes are bright, I'll prove the same build. I'm filled with flaws and attitudes, so if you need perfect, I'm not built for you. This ain't build. This ain't This is the mix of DJ Ruel. This ain't build. You don't get to pick and choose different ass and better boobs. If my eyes are bright, I'll prove this ain't build. I'm filled with flaws and attitudes, so if you need perfect, I'm not built for you. Boys are always playing dumb, looking for the Barbie. They don't look like Ken, hardly have a heart. Need someone who falls apart so he can prove his charm. That's the kind of girl he was, then he forgot. This ain't build. You don't get to pick and choose different ass and better boobs. If my eyes are bright, I'll prove this ain't build. I'm filled with flaws and attitudes, so if you need perfect, I'm not built for you.
Remix. 기다린 것처럼
DJ Gibbs.
Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party people in the house. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Playing the best retro flashback music and the latest dance hit together with your most admired DJ, CJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! The #1 dance mix radio in the Philippines. this is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Activate dance mode count.